Hello! Good morning! Good morning, guys! Kumusta naman kayo? Welcome back my channel, FelTV! Hello guys, kumusta naman kayo? Ngayon, parang 1 week yata na hindi ako nakapag-upload para sa healthy tipid tips. Itong ingredients to guys, para sa day face mask, para sa glowing skin natin, kung paano natin i-maintain yung balat ng mukha natin na kumikinang at healthy lagi. Kaya itong ingredients na to, i-share ko sa inyo kung anong na-experience ko sa sarili ko na ina-apply ko sa balat sa mukha ko. I-share ko to sa inyo guys. Napaka-easy na ingredients lang to. Homemade ingredients at tipid tips ingredients lang tayo guys. Kaya kung bago ko pa i-share lahat ng mga ingredients nandito sa video ko, kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe and click the buttons para naman ma-update ko ikaw sa susunod ng i-upload ko dito sa channel ko about for healthy tipid tips.